Luto tayo guys ng ano, ginataang isda to eh. Unahin natin yung unang gata. Tapos dapat continuous stirring lang tayo. Tapos yun guys, pag kumukulo na, lagyan na natin yung pangalawang gata. Ito yung pangalawa. Tapos lagay na natin yung mga rekado. Ayan, ganyan lang kalakas muna yung apoy. Lagay na natin yung ito, mga pampalasa. Dalawang ulo ng sibuyas. Tapos ito ang luya. Yan. Yan lang karami. Tapos lagyan na natin yung sili. Kahit tatlo na siguro. Yan. Tapos ito yung isdang lalagay natin. Nahugasan na yung mga yan. Pati itong pechay. Tapos itong talong. Ano muna tayo ngayon guys? Luto-lutuan. Kasi ano eh, lockdown ngayon. Bawal lumabas. Yung pagluluto ko guys, natutunan ko lang dito sa nanay ko. Mga ano, gata, alam mo naman. Mga Bicol, puro gata eh. Pagka kumulo na to, tsaka natin lalagay yung isda. Lagyan na natin ng ano, asin. Tsaka yung asin. Yung asin. Halo-haloin lang natin. Tapos lalagyan din natin siya ng paminta. Depende sa gusto nyo guys na ano. So baka umanghang naman, hindi na makakain yung mga bata. Yan siya. Dapat di masyadong malakas yung apoy kasi kapag masyadong malakas, namumuo yung mga ano, yung gata namumuo. Bapangit yung lasa pag ganun. Summer, halika. Sandali. Ayan, nilagay ko na yung ano, yung isda. Tapos pagkakulo nyan guys, lagay na natin yung talong. Just nilagay ko na yung talong. Ayan. Sabihin kaka-add lang yung tulad. Lakasan na natin ng konting apoy. Maganda to guys kung ano eh. Sa probinsya kasi namin, kahoy. Mas masarap pag kahoy. Sa kahoy niluluto.
Huli natin ilagay guys yung ano, pechay kasi malambot yun, madali lang maluto yun, baka ma-overcook. Lagay na natin yung ito, pechay. Bye-bye. Mas mga after 5 minutes, okay na yan. Yan, malapit na. Yan guys, luto na siya. Okay na yan, ready to serve na yan. A few moments later. Ito na siya guys.